Imagine ako man na grade 6 sa wata, nabilag yan sumbala, aloksiyan, para po mapaganda yan, so dito ang paganda nila, ayun na, mirampay niyan si po sa lakaw sa lakaw. So, Masya Allah. Major yan, sige ko to plus yan sa point na Kulliyat Sharia wa Dirasat al-Islamiyya. Pamana Islamic Studies, major in Sharia. Pamana, piyagin na diyan ay yung mutwa, Islamic Studies, na kaya major yan na Islamic legal system. Kulliyat Sharia. Anti, Kulliyat iba pala. Kulliyat Sharia wa Dirasat al-Islamiyya, na kaya major yan na usulul fiqh, jurisprudence. Dia kai doif kano na sa lakaw pa sa giya kanan na miya pasadiyan na although miyang offsem na kapapantagan sa kanya pa na student sa Master of Arts in Islamic Studies, King Faisal Center for Islamic, Arabic, and Asian Studies. Miyang offsem pa din sa bagsagiyang kunwa kadakal tuliyan ni masasangan agalbag si po dawatan. Yan ay aritano na nainubya ka na mabulas sa mga educational background yan ako. So kahit yan, ay YouTube ni Malaan, pamana siya po tanong, yung po takya pagintaw niya si Saliwa, Pilipinas, na kanto niya nutuwa, pamana inibugay, yung po kapagintaw niyan, para si ko kapagalan na si Buhay. Sa diya kaya kapapantagan ni Manto na pedamis kaniyan, Board of Director sa diya kaya Philippine Humanitarian Care, si sa diya kaya Pilipinas, Aguso, mga padiyan ng mga partners yan, ng mga humanitarian works, si sa diya kaya Asia Pacific. Isa sa kaniyang Board of Directors sa diya kanana, Philippine Youth Alliance, sa diya kaya makaatag sa giyang kaya isa kaya kalala opisina o mga ulama si sa giyang kaya Solda, Pilipinas, Katawan Tanuso, napakalalang kapiyan si sa giyang kaya ingit dalawa, yung kaya Marcos Shabab, al-Muslim, Philippine. So miyaw na dyan sa mga panaguntaman nila sa giyang kaya ingit tano, kumasan tano kay Gira Ramadan, yung kaya aplip tatano sa mga iftar, si sa giyang kaya kuliling aranaw, na isa akasan, umalatas tanggungan, sa giyang kaya mga projects, papakapuon sa Liwa, Pilipinas, na usi sa Sol, Pilipinas, ang mga donors, mga awkaf, sa giyang kaya mga pagariyatano, sa giyang kaya indirwa, ingad tano Pilipinas, kabusudin ano rin partners, mga humanitarian org, na aya, makasasangan nun, o di kinadi, imbitirain, yung mga languages tano sa Leo, na giyang kaya, life ano man to. So, giyang po mga ifariran, kuwan everyday, isa giyang kaya, ulilingaran na di na pakalilipatan na giyang kaya, baluin. Yang kadadakot na mga galbiran, na hindi pa magugupayran na giyang mga haritano, sige, Abu Farah, Augusto, mga padiran, madakot sila nutwa, di mamagugupag. Yung kaya mga pagaritan sa Piligan, sa CDO, sa Laguna, sa Baguio, sa mga pinabangigit talo, nas kanina piyakalala, makaawin sana, akal, may re-represent yan na yung kuya, galbag tanong si po, agama tanong, agama Islam. So sa baproon na, pagina kasi po Allah, aadan mapluto tanong, maswatano, uli na kalkaan sa mga pusutano, sa mga wasiya, di butet tano, yung kaya alimtano. So aya ang aran yan, na si Al-Alim, Nasim, makapanton. Kaya lipatanakan, so kagaganatan yan na, ingat. Aya pure, ingat din yung kaya aliyakan na, si makapusagin na ingat na doa, dumalundong. So, Father yan, sinabi niya, paka-surga ng Allah, balino Allah, surga yung mulwa kabriyan, mas kanilimyaw na indaan ang Vice Mayor, at yung kanana, ingat danwa, dumalundo. So, sayang po dumana sa pamanginang Allah, sa kanyan din, mga pagkano si po, masasangan yan, maudo, sa giyang kaya, kuras namin man.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Untung ama pia mangaina ubed na mangarya kanon akia pakatutunan tanong si sagian kaya darpatan. Gian punto ka sagian kaya kakakan si Ate Alima Doktora Umaya doktora ini si English na Alima pun sa Arabic. Nabatasi sotik tak nabatasi tanto maawan. Ingat ya yang kaya derudupa kan natiga kena mapia mah buka first time ya aku musya tako si sagian kaya tumamparon sa Baloy. Aya sabab kaya so sa kanon nauwi din kaya kapakilera kan nabunta lama tua adi itu tua udah kang pakabot lagi yang kaya sumpah kan kapakilera dapat kudu ide dan ugay da siya kurang ko mga kangudaan nakuturo drag man biyati ani ma Dr. Umaya na ayat ng bedinganan kana susangan uwata si ikudinin ikipentagan pulok sa tiyak na alhamdulillah akagiya apiasakan na napakarilita kurun ada mambuwa bagan ama miya wafat aging kutuan oksakan na apiak nyari so tiyak tukawi yang ninago miya wafat ada katukawi miya gemarakan miya kan dua disiran sa miya kala bisa puluh gawi nanaga kan dito katukawi ko miya wafat so apiasakan na di kan di pangusyatan na ginawa ko kakagiya malagi-lagi kami siya sudah mga loksiyan mga ina agus kanwa mga arya so kapiya ikumbal anos atawan niyo na si Quran na miyak apito maaloy Allah sa marayag aki aluyan niya nun so kapiya ikumbal anos miyak apito niya maaloy si Quran ini suguyan si Erketano si ikupiteng gisaan so kapiya ikumbala anos lagi ang kung pakialuyan wallah wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsan gusimba niyo sa Allah aros aba niyo panakutuon sa Allah sa apyaan to na asyay wa bil walidaini ihsana narak seniron api iniyo sumbala anuksiyo naman kadirin pakambalaga wallah so api isi kumbala anuks o kasimba isi wallah maanago po sa ka na mag-ingarang ka sa Muslim di ka di imanambaya di ka di galapak nagyang kuta mga subuan nayan na kailangan narka hay ariyakan nagyang kuta api kasi kumbala anuks miya kada ayat kaging kutwa tiga kanarkanwa pito amiya pero wallah si isa Quran amanunumpang o kapipi si kumbala alos na ayat ka isa na antunay kapipi si kumbala alos antunab si mana asakan na pipi anakan si ama asakan na pipi anakan si ina na ayam maanan mga inakan agus ano mga ariyakan al-ihsanu ilayhima bi jami'i wujuhil ihsan yang kutwa ka piya-piyaing kakiran apaki ilayng kasi kung mga luks ka asiran na piya-piyan kasiran sa sad sa gugugang kaon ang apaki ilayng kakiran asana piya-piyan kasiran kaulan wa fi'lan malagit san sukatero ako sugal pagkadinan makapambalag di ka pa kayo umayabo ka piya-piyaing kakinaaka nang ulalan sa katero nagupuon so galabak ka na sungkalidag yung pagkakatero kanadinan ka pa kailangan na piya-piyan ka ulalan ko katero agus isagyang puto agalabak al-ihsanu bil kalamil tayyib
lagi dagiang kutwa kapiya yang kakiran saya di kakiran dikin dulunaan nama pia akateru agu giang kutwa ki pembebean kakulagang kaknabang kan ipesung asong belalok sa wasilatun mustamirah gugiang kutwa lalayon kasiran di kuyang peta kenapa kagi miyalok sa giang kutwa inaka miyalok sa giang kutwa maka anak nakialipatan kasiran din mampu udina sakamambu babay kasad lagi ada besi pada mga datu sakamambu babay kasad na kanaba lagi amiya pangarumaka namiya kaunot kasi ko karumaka na suwari sumbalalok sa nakialipatan kasiran din api aso kapag apumumusta kakiran na di kakiran makapumumusta nakanabaginan ikapiya-piya isi ikumbalalok sa anto nabis ikiyaban ko gawallah si ikum mga nabi pati kong mga nabi si iku Quran banyak yang bantu ganyan kira na mga wawaraw mga nabi banyak yang bantu ganyan kira na kagiyamiya mga piya-piya mga amal uli na tanto din ko mga naisimba naba ayah pun akya bantu gawallah si ikum mga nabi si isagiyang kaya Quran nagyang kuto akya balweran apat ko mga tao pati ko mga nabi asiran na piya-piya aniran sumbala alok siran lagi-lagi yang mutakiyaban tugaw wallah si ko nabi tanuh udina si ko nabi Yahya ko itirun wallah wa barram biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya gumiya balay so nabi Yahya ama piya ikapelok-lok adas kaniya namapan si isagiyang utama memendek ada ruwata Dina dikiyaban tugaw wallah si ko nabi so Yahya nalagi ni mabubiyan tugiyan so Isa alayhi salam apedes kaniyan si isagiyang kuto atan tunian na inimpinan so kining dulunaan yan sa ikoy na iyan sa piya-kilay niya nun so taman at kagaganian o kapiya-piya isi kong balalok nagyo tumamigyagan tugon wallah sa isa ko nagyo na ng mga ina ipendiskas na tanong sa giyang kaiyam yaka kampat na oras so kapiya-piya isi kong balalok akagya at tabiyatan na miyakan na kadakalapag kailay tanong sa iko mga kamudaan ada na rin katawin yan si ikong api-api ikong balaalok na ando na nagkisendit na kasenditan tanuron mga ina inong tagunag yung mga ginawatan bata dinaboron suad na mga watayan akagian na sa belangaga o wata so kang bilang ataw bes isaliwawan na sini yang napagaday pinangaga sina na daso kang bilang ataw si ikusul kawalay na anta ay ustadiyan anta ay guru niyan kaya guru niyan na sumbal alokas nasadar sa pagkanangagwata si isagyang kutalokas yan nagyuto na naman pwede niyan yung galabakan nagupuan sa kalokas namin babawata ka narakaw ito na ka pinasumbal alokas ka nagyang kutuambal alokas ka inabay yagyang kutawata ka na amadat wagyang kutawata ka na din kapiya-piyaan na makalamang wagyang kutawata ka na sobra niyang padagyang kuto ading kadikin dulo na ansay ko mga loks at tigidagi bisikap ikibantagan ansay ko mga loks na miyusuro sumasa na iman ko na sumata na kanabaya ustadiyan kanabaya guru niyan na sulok siyan kaya guru niyan nagiri cellphone asadan sa pagkalagyan sa yan ingalabakan sadan sa pagkilay niyan sa yan at nag-YouTube si Mapia na miniusurup man sumasa at taman si Sagyang po na pupingan awat anda pa na makasuwat pero nabigan din sa cellphone kakagiya agupuan gumiyuraw ka para sinupuna ka sa kan makataragawat anak inuli ko ko to si ikwat nasa kaman ipagampaganay apangundaos ikwat apa naya pinakamapi ipangundaong kaon nagyang kutwa kang bilang ataw bilang atawan yan so niya di kapagintaw bilang atawan yan so kadna niyan ay mala nasa kaambala alok siyan bilang atawan yan nakagiayad na pagampaganay min ipangitaw ko nagyang kaya cellphone napagbagalad mabog yung utawat ka na tingin mga diwat ka na sa salakawan ako kay no to ay katay ko na di mataw pero kaso para sa inyo ngayon mo to, kakagiging kaya cellphone, nasa pilay niya, na niya napisuin. Na di ka di pangamantin sa mga video, mga salida, na di pa nagkasabutan na basa, adi di basa English, aga pa kaya kang gudan niya kung di na di kapitas. Nakagiid na basa, apag sarya, napagkilay niya sa kiyang kaya cellphone, nalangon na mga comic, adi imbibitira na so mga bangit, adi kasabutan.
Namiya ka naman bugyo kaya wata ka na tingki wata na lagi na iyo sana ka wawata. Nakabasala ko nakagiyan sa kay miyang doon. Hey inakulay. Ito yung sabab. Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya aloy niyan amas miya pakalbi niyan so kapiya-piya ikong balalokos adigiyang kuto akapakiprang kapakitidawa sa ikong mga ridway o kiyatirono Rasul sallallahu alaihi wasallam amiya kapun ko Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amiya tiruyan inisaan so Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Ya Rasulullah, anto na ay pirmir wa amal at pagkababan wallah. Anto na inisumba ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. As-salatu ala waqtiha. Sukitin nagan ko sambayan ko mga orasyan. Kulto summa ay, na inisip managyan ko ito pagpagisa. Na anto napman ya Rasulullah, imang kalalabiya amal. Napitero Rasul sallallahu alaihi wasallam. Birrul waliday. So kapiya-piyain ka sa ikong bala aloks ka. Naguminiro ka managyan kutwa pagpagisa. Kulto summa ay, naantunak man ya Rasulallah. Nayak manapitero Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-jihadu fi sabilillah. Nagyang kutwa kapakiprang at kakikidawa sa lalan si ikwallah. Gute taman mga urip na wallah, mga inak naguskan wa mga riyakan. Ikala ipang katanagyang mutwa din ka di kapiya-piya kung bala alokus ka. Amas biya pa kataralabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agiyang mutwa kapiya-piya ing kagiran. Ing kagiran ikasirbisiwi. Adigiyang mutwa kapakiprang ka kapakipatidaw ka sa lalan sa ikwallah. Kami kay sa panad na miya kataling umasi ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asa katawa mama. At iyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idiniya ko kaya Rasulullah sa pagunot ako si iku kapakitidawa. Miyang ni sa idin si iku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agiyang kutwa sa katawa mama inotopang ni ay sabab mga inakan nakagiya pagunot sa kaniyan sa giyang kutwa at ibakitidawa. Nanto na ini sumbagon Rasul sallallahu alaihi wasallam ahay walidat inuwan tigiyan batigiyan so duwang badalo kasakan na bibiyag siram pa naman na sisisiram sa hiyang kailiyaw ulupat na tigagiyang kutwa sa katawa mama naam way ya Rasulullah sisipan na sumbal aloksa nandun ay pinero Rasul sallallahu alaihi wasallam fafihima fajahid na ayaah galapakang nagyang koto ang kapasirbisi kakiran kagiyutulun ikiapak atin tasa kapakitidawa sa nalansik ilayin niyo man na mga hinakan agiyang koto akalay pangkatan agiyang koto akapiya-piya kumbana alokas at tumuwag yung koto akasirbisiwing kakiran hay mga riya ang mga bai adigiyang koto akapugunot o tao si isagyang koto akapakiprang sa lalansik wallah. Biya kay sa panadam pa ng mga urip na Allah. Asa kataw amama at puul si isa ingad ayaman. Nakatawan ni wayaman. At taman si isa Madina. Natanto kumawatan anak. Biya kawatawatan anak. Bayi nilagin iman to anda mga plate. Anda mga traka. Akararanggayan taong pa nakamalo pa naman sangok. Ad na aircon yan. Naguwan eh. O di ka palalag na unta. Nasopan sa unta na pera ulan nagumumisampay sa iyong kutwa pudi na sumuan yan na init. Namiya ko masih ko Rasul sallallahu alaihi wasallam asa katawa mama apun sa kaniyan si Isa Yaman at pamanganiron sa idin at pagulot sa kaniyan si Isa iyong kuto ang apakipagtidawa namin isumbago no Rasul sallallahu alaihi wasallam halak ahadun bil Yaman inuwat tigiyan ang natigiyan ami babagak ka uli na inang pedaka agiyan at kanukas si Isa Yaman nantunay Pitero Rasul sallallahu Pitero iyong kuto sa katawa mama inis no Rasul sallallahu alaihi wasallam abaway suwatigyan ng mga inasong balalok sa kan all atin anak inuwatigyan yung kutuwa doon ang balalok sa kaagaganatan kasi sa Yaman asumiyong ka sa Madina ino bakairan iniyug
bigan sa idin asakana pagunot kasi ko kapakiti dawa. Qala na namiya kagira wagi yung puto amama. Ada tigin ya Rasulullah. Dako kira na makaudas. Nandun ay Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam. Irji' ilayhima fasta'dinhuma. Hey nakasoy kakiran na udas kakiran. Fa in adinalaka fajahid. Na usiran na miyong usiran na duwag balalo saka. Napakiti dawa kaden unot kaden sa isagyang puto kapakiti dawa. Wa illa fabirruhuma. Na udisiran na pagyog nabang kasiran na piya-piyain. Gina na mga ina. Ini nakatano si isagyang kaya makampataw sa yan tano. Makapantag si isagyang kaya kapiya-piya kumbal alokas. Anday sabab. Agyang ko kami alaya kanarkano. Akiman to na tabiyata na miya kadakadakaladan si ikong mga wata. Adiran na nakatawan suarga. Ukiran ni ikipantag na si ikong mga lokasiram. Anda dunikiyat wata. Na kumiwasa. Amiya gawa-awa. Tiyali ko daniyan na nasumbal alok siyan. Na apiyari sukap kakuntakan niyan kiran na din yan siran na nagkakuntakan. Nabatano pa kalilipati sa kanwa mga riyakan. Aso inatano na isa siran amiyara sa pakitan. Miya kanang ulan. Aki awidir kita no umbal alok istano. Udi na so inatano si ikong mga tiyaniran. Amiya kaukit siranun sa may tuwa kapatay. Disira na katarotopan sa turok. Daapar warimba. Adisira na pagayga sa mati. Adisira pamanapangauntun sa mati. Kagiyang puto, nakapagkasakit, tigiran ka sa sakitiran sa isagiyang puto kaawigiran. Na inimbawa takiran paman. Nalagi niyang paman. Adisiran kukumplituan sa turok kakagiya at pagkanaw ka sa ikot na tanaw ang kagagawin. Na di na nagkaparosoy na. Ubas kaniyan tuturog na sa awatan na pangguraok. Na di kaniyan na rin ikang buwatan na mipagpaal kaniyan sa bibiron suswa. Napakakang kaniyan paman na sidin sa iyong kota kapagpakalaka. Na solo ka sa kanila dito na pag-ibo baka paliw sa igwalay. As kaniyan na di kaniyan apamayguan. Na ipreparaduan niyan paman sa panganakan. Na plimpyo niyang pamanagiyang butuan di tara nakaka-preparado niya nakakagian mapiya kapakiler ka na imantuari apiya kanakan na mitigas kayo luwag yan ipanatagin sumbal along sa nalagi niyo naman puso mga ama aso mga ama natanto siran rakatano kumiyara sa ikuli ka pangilaya ko mga kauyagan so mga ama na lobyo si ikutang pala ng mga walayran apangilay sa kauyagan kaya kapagpakapalingiran na amay doon na rin kapasidot sa walungan. Na dito doon nakatawan, no, inong mga di siya mapagabaling ang mapipiya ginawa niyan. Inong mga di siya man, kung ay masusuwari yan sa giyong kutuwa kiyaliw niyan, kung kaya pangilay niyan sa kawiyagan. Na iman to amya kakuha ka sa kasibisibiyan na galipatan ka dun sumbal alok sa ka. Naknabagyan na ng mga ariyakan. Mga babayakan, ikapiya-piya isi sa giyong kutunin na di ikapiya-piya isi sa giyong kutuang balalok sa ka. Apiya sa kita na pa ng mga inakan. Apiya sa kanwa mga inami. Akatawa nami, amiyat din so kilenyo, muli po sana kilenyo sige ko mga lokasyon. Naba man miya po to, agiyang po to akapiya-piya iniyo sige ko mga lokasyon. Apiya pa miya siya ni Orkano, nakanabar kano miya po to, lagi ang po to adi inyo kira di ikapiya-piya. Akatawa niyo, aso Rasul sallallahu alaihi wasallam, namiyat teruyan, gue niya isun, udi nami iso nagyang koto. Aidwatigyan ya Rasulullah. Hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima. Miya kaisag yang koto sa kataw asahaba si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aidwatigyan ya Rasulullah. Bagad pa na miya lambak. Si irakan akat piya-piya kan kumbadalok sa kan Koreano kaya wapatiran. Nanto na miya tiro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naam, khisalu arba'. Uwayat ingyan atong panapatiman alam ba ko kapiya-piya ingkas ikumbal alok sa apiya panasiran na miya di na kinimbulag na kagirano di na miya di na ng kagirang kailaya. Anto na ipitero Rasul sallallahu alaihi wasallam as-salatu alaihima yang kutwa di ingkang galabak sa mga pipiya lagi do sambayang lagi yung kutwa sambayang anak pembalasan sirano.
wal istighfaru lahuma. Gugiyan ko to akit pamangani kasih ku Allah kumbal ano kasaka apaka surgaan siran wallah. Naya pa kaisa. Ande muli ande last. Muli pusan ya pamangani kasih ku Allah miya panikol sumbal ano. Besi ko Ramadan. Ikatlwa ting Rasul sallallahu alaihi wasallam wa infadu ahdihima nagyang kuto akitunay na kasi sagyang kuto akapasadaniran uwan namin ipasadaeran nagyang kuto akitunay na kao ituman na kao na padanan si sagyang kuto akapipiing ka si kumbala aloks padapan wa ikramu sadiqihima wa silatur rahimillati la rahimalaka illa min ibalihima Gugiyan ko to akapipiing ka si kumbala ano kasakang mulalan si isagyang ko to adi ka di kapipiing kung mga ginawairan giyang ko to mga bispreniran mga bulayo kairan agugiyang ko to akipukuyang pataan ka kung mga lulutiran kauda sa mga loksaka nadaabang kalulot na nakagiiman ko nada Anda di kiawa parpolo kasama apia so mga ginawain yan, apia so mga pagarin yan, ang mga tunabi na minsan namin ang utong mambu. Aso berapan sa miya sugat na bagiw. Adi kakilala wata so mga bubuya. Di kakilala wata so mga ginawain ay na iyan, agus siyama iyan. Apia niyan pinapagkailay na diniyan dinari kapipian na diniyan na rin mapumumusta. Nabadigyan mo to kapipian ka sa isagyang ko to mga bulayo ka. Umbala ano ka sa kanagin ko naman hindi ka di kapipian sa isagyang ko to adwa ano ka sa kanagin. Ayak na rin ko sa mga tungaliran. Nakangiyang mga ina na ayak problema kay tanaw na sa kanumang buwan mga ina ka na ino ka mapumagusay ko yung kay akakakan. So sangan ulo ko sa kudi na digipal ka naman sa iko mga watayan. Na ayak magpuman ang problema na kakiyasong pala ano kas na angagan. Ikapupag ala watayan na piya kami nakiyan mo magunot-unot. Diniyan na rin mapakaunot sa iko diniyan di kang bisita sa iko mga lulutiyan. Nagyan ko tumambuwa tali diniyan katawan ni Yarga o kaplulot. Na dini ang pinakatawan sa mga lulutian. Naya masikoron sa ginawa na piya superior ng mga tinadaminsan ng mga bebu. O di na mga bebuyan ng mga babayan na dini na rin makakilala. Napadanan si Isagyang Kuto akakukurang. O mga lokos si Isagyang Kuto adi ipantagaan sa iko mga watayan. Mga hilangan. Pangaluin ano sa mga gagaan. Agiyang kuto akapiyapiyai si kumbala aloks. Anto na mga ukik. Akapiyapiyai tanong si mga aloks tanong. Malagi na saya o sa mga aloks tanong nasisipan sa agiyang kaya dunia. Anta kami yung nagdagiyang kuto akiyang pagindiran ko tituak pagindiran. Nalamot ang kita nuaya manunumpang mga ina agus kanwa mga riyak. Paganayron. Al-ihsanu ilayhima nagyang kuto akang pipi ay tanong kiran sa taroto akang pipi pipi ang tanong sumbalalok sa tanong sa taroto akang pipi asunod suwallay mitteron si isa Quran wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana ini paliugan tarkaukan na nga agyang kuto ada asimban ka inang tagus wallah ku ini paliugat yan agyang kuto akapipi kasi kumbala aloks uyag-uyag sumbala aloks santa kami atid na mga ofat na paliugat na agyang kuto akapipi kakira sasad sa tulugang kaon o diyang tulugang kaon po akapipi ka kumbala aloks diyang kuto ading kakira ni kapakasad ka diyang kuto akapumbayadin ka kung may tumalaan mga utangiran apa na maring kaiding ka ng limang galabak kapadanan si isagyang kuto kapipi ay kumbala aloks. Ikadua, ta'atul walidaini fi ghairil ma'siyah. Yang kuto mga ina kapagulutin ka kung mga suhuan, ipanggulalan na ka kung mga suhuan na ka kumbala aloks ka. Asar pa kanaba si ko kandungsiyan. Asar pa na ba si isagyang kuto ang kaungkirang kasi ikwallah. Kailangan din agiyang kuto akaunoting kasi sagyang kuto ang balano kas ako mga suguan ni Rana aantari ina ay suguin si sagyang kuto watayan agiyang kuto marana bandada ina
Aba ay isuhuyan si sagyang kutawa tayan nagyang kutawa kalalalungan. Apia panagiyang kutawa ina o di nagyang kutawa ama. Na adna galabag na di mapia ugay. Na isi kagiyang kutawa aloks adna galabag na di mapia. O ino kabaya yan nagyang kutawa panawatayan na masuk ay nagyang kutawa aloks agiyang kutawa galabag na di mapia kay sumbagi na di mapia. Nasusuhuan na mga umbalalok ka na ayaw niya pinaka-permero na mingkula na naka sa diyang ka adik ka din ka mangkir o di na din ka andun siya ng sukad ng bulalan ng aging punta suhuan niya. Katatanunin ka, hey Arekulay, hey babayakan, kaadun na oras na saka na may pumbulag ka, saka na makapumbulag ka nun, inakaw din na siya maka, na punayaw na karyagyan ko tamasa, ada ketalawan ka ina, ada ketalawan ka ama, punayaw na karyagyan ko tamasa, ada barka pagkasugo, hey watakulay na sokaro, hey watakulay na kuang karaknaya, hey watakulay na pakapakawit ako ka, hey watakulay na giroman na yan. Punayaw karyagyan ka na namasa, kadingkad na punayawa, hey babayakan. Padapan sa kapiya-piya isisagyan ko ang balalokas. Khifdul jinahi lahuma wal isqa'u ilayhima. Iyang ko to asaka ka na di ka ipakbabaan sa ikong balalokas. Pangalim babaan ka sa ikong balalokas. Hingkasiran o umbawi. Hingkasiran dadapu'i. Ang mga lokas ka. Akan na ba kagirang niya kaswa ka? Nasa kabuhi number 1 ang manusia. Agiyang kaya mga nuksa na agiyang noray at ikadaberan mga palaman. Nabagyan na ni kapalok-loks. Agiyang mananaan na niya pakaswa ka. Biya kakuha ka sa kasibisibiyan. Nasulok sa kanak yalipatan ka na. Sulok sa kanayang kanina miya kalala akalaban. Nabagyan na ng mga ina. Agus ka no mga riyan. Kaya pinaka-pirmero awata nagiyang koto uman may pangkat nagiyang koto adaradatian kaya din na paganay ang pagkapikirian na sumbal na alok siyan kainos kanya na miyako amapia as ini sabat Allah si sagiyang koto ang bala alok siyan aso Allah at inaluin niyan si isang Quran agiyang koto kailangan si uri pano Allah agiyang koto akapangalim babaan niyan si ikudinin di ipintagaan si mga alok siyan walisqaw ilayhima gugiyang ko to akap pumamakinagang kasi kung mga katteruiran giyang ko to akap pumamakinagang kasi sa giyang ko to katteruiran na kailangan na giyang ko to ay ginadi pero sumbal alokas na pumamakinagang kaarikulay agiyang ko to at tiga kanarkano ada na oras na ikudali kagiyang ko to suwaray inaka suwaray ang hingga katawan wantay kunar kano. Na sigurado rin na oras na makapumbulag kano ang bata. Naigira di kairan na imbitiara Hey na pamamakinagang kagay sumbal alok sa ka. Adim ka pinayawa ipagpagagiraw ka ubabusis is ina na ubabusis is yama. Agiang mo pamiyat pero kano ko paganay. Asa ka na nasisagyan ka at tapik tano bandingan tano na rin ito koron ada abakan ama. Anak ko nung pagkaluyak nung naya kauman, hindi ka pamagusayan, pamangusyatan, andun lagi na iyak nila mo na makapantag si Kuk. Kapipe kung balaloks, napisumpan na ano naya, makapantag si Sagir kaya kapipe kung balaloks. Para kano ay mga riyakan, mga babayakan na si Jepen sa mga loks yan, pinapipe inyo sila. Giyang mo to ang mag-enda ng mawapat siya biyakan, kami ang agad doon. Paganaya ko ang bakasyon, 2011. Agam paganaya ko maling sa Pilipinas, Oriento paganaya ka nagkapakapakadi sa Kuwait. Nakiyasa sa lakawan ako kaya biya. Mapi kang bubulawasan, kaulit. Nasisagyo ko to ang ilaya ka nung kupagam paganaya ko ang bakasyon na, tulad ko piya gito. Sabi ka pangadir ano saya sa matampay, nakatawan yan siya biya. Ay paturo na si Ustad Ibra Taba. Nasisagyan ko kaya pa ko maknatan ko upya giti nagitong makatukawan naman amya kagidam sa kaniya. May kagidam soloks. Nakauto mga ina, sisagyan ko to kagasuyakan. Idulugan mo niyan si isa, lumbiya kagayan. Andang airport sa Sunda kagayan.
Nasisagyan ko pag inidulog niyan rakan. Nakagiyam niya kagida maresolo kas namala di imang gusto. Ay at pero ni benar. Nada ba mamirak ni pumasasatikit ako nutan ako niyan sa Manila. Nalalangkaw namin yung airport na magana ko dun sumul. Nagagakas na ko yung kutwa pa ako. At tigyan. O pamabuhat tigyan kahit na pera ka na indulugan sa tigyan sa Manila. Nakagiyam tigyan na tigyan na ba't kami pumasasakit. Ito di ka pero yan rakan. Alalangkaw namin airport. Nayamutingin wata ko na inasik, apang na inakanarka. Nawatigyan urara utakong kasi isagyan ko to annex na kapambakasyon ka na isa sa apang niya kanarka. Ayamutingin apang niya kanarka, na may layakan sa kadi mangusyar. Ay apang niniyar na niya kay Tuito, nagitaya mo ko na ko siya, kanaga ko niya. Nakagiyang mga ina, adon sampay na wala yung magwaloksak. Nasisagyan ko takya pagkakasuyakan sa Kuwait. Nas oras po na niyan kawapan. Pat oras ang kakalima ka oras. Amo una ka sa Pilipinas sa oras. Natiyawagan na kan sa kanya. Anagod dita di matero o mga ina. Abas na awan na amama. Dahil nakalilig kasi dun marani ko ama iyan. Naad ng mga sekretariran. Nasa kami gabi kan nakagiya sa kami ang magaryari, nasa pulo kami agwisa, na dua-dua mama na siya wabubay. Nasa kani kakaamama, nasa kani marani ron. Kaya panigira at talo ami, nagiyo ko tapare ko eh. Dito sa lodami. Igira ko na momak na din sa mga dato, kaya politisyan, na momak na pugar kanak na piyata di mga dadang adato, tapare ko yung pituluan nun, dito dia kanong ideya. Natiyalawan na kan sa kanya. Dia kena pare ko eh, babagulay. Anda kay man ko. Nasuming bagas sa kaniyan na kaya sa salakawan ako ron at pagkinuga ka na nakiduad na iko. Yung kutuan na ikaduwa di itirwa. Inong besoto kasi sis kaniyan sa sanitaryo sa iligan ang makukulpay. Na oras sa puto na puntay sa kaniyan. Na pagiraw ako ron anda kay ninatigyan at paglalakawa ko. Katiga ka na babakulay. Ilaya katiga ka na suit, makaka na inuduga ka ng apira. Nabang katiga ka na maadik, mama ko na igiyong kung umiyak ka. Adinira na nakatawan. Ini, kuhan, ikaw ubay ni umiyak. Apo kinugiyong sin. Natigyan na bala sa katigyan, wala kakailangan na kananiman to. Na nagitwa tigyan, no? Baka dyan tigyan na pupunamar, panita ko wala tigyan na makapas kasi sa iyong kung makapumagigsamta. Mapita uno to na magugas kanya na usakan maguna pagigsama ko sa kainan. Takaw to mga ina, orian o pat oras sa ikwak to oras alas 4 mag-ibig susubo na miya kanaw sa kanya. Nasisagyan ko tagya pa kanaw niyan. Napiyo ko niyan subat iyakan. Ida sagyang kaya darudupakan. Piyo ko niyan natigyan ada tigyan si kakang ababay. Natigyan na ngayon patigyan kakama makabot na kailangan kapatigyan to na siya kung tanakan sa kakang. Tigyan na diyan tigyan. Ano tigyan si kakang ababay. Tiyaluan niyan si umiyakan o turugan. Natigyan na abdas siya kung yung kapasambayang ako. Agi ako kaabdasan ang misambayang sa kanyan na ori ako kaya pakasambayang yan na misambayang mamusliman. Kami kasambayang siya nagluto sa subo. Nakaya ko ni isambayang si inakan na guminirawan yung kutualok sa katamakan. At tigyan na net manatingin si kakang ababay na tigyan na kakamama di tigyan di isambayang. At tigyan na ba tigyan di kaparwat alawing karakan at tigyan na kakamama. Ganda tigyan na isubo nga at saka na tigyan na puggal na pukol. Baka tigyan po na siya kulutan na kasaka. Yung katigyan po yung mamalaan. Tigyan ayang karakan pakasunga na siya tigyan si kakang ababay. Nakagaya kung makomon si umiyakan. Ama ko pero si sagyong kung makatrinian si sa sanitaryo. Nadirit ko diyak siya mo si umiyakan na tigyan amaman yan. Prilaya kung anarilaan karakan sulang o kaya rasa yung karakan kung kaya panisagit ang karakan. Kaya di ba pero umiyakan? Inong kanya tigyan ba ba niyan? Di mabagar ka tigyan. Kailangan man na tigyan, anak ko tigyan musisita no sa San Mercy. Kaya tigyan agit terus ka na sa Pulau Gupan. Ay man ko tigyan, abad na tigyan duwa timan. Napamagabagar ka tigyan, kapiliutan mo amay. Katigyan, apanganin akong katigyan sarila, siya tigyan ko mga wata. Panganin akong kira na tigyan sarila. Ay man na tigyan na siya tigyan si Nasim. Naubad na tigyan at ulo lang na nabaniro na tigyan pangito ko. Nagyutot ni Mulimpusan amin ipanginsanan niyan si Ikiran.
natumiyali ko duminingil sa tumampar sa kawanan natiguban tiyak na ibot tingin na miilayak na guminiraw at tingin si kakamama ala ilaha illallah na miyadin at siya sagil ko uriyan o kaya pangupunan sa ito namiyawapat siya biyakan nadiyakan din katawan mga ina asi sagil ko kapipita akyawapat yan na pumagigsam kami mambu na sumiyo ako kung mga pedag na mga maranaw ang mga lulutangan na miyaw makan sira na di sira di gugurok na tiyak na ino kanuan ay matan benar na gugurok ng katawi na magal so magal na umang isa na mini parak niya malago so pag na sumiyo sabi niyo na di mamangon na batigira na kami si Sagyan ay kapagigsam tanong boto benar ikat to kawangiran yang niyawapat siya biyak na dirang keruan na yung masakit sa ginawa na uman ako tumawag sa ibig uman ako siya din tumawag sa walay katawan ako no tama sa sakit na ipugis na kanuan na si pari ko ya de si babang naliran di peron na lumyan ako kapiro lumyan ako kakalalakaw at akang babalingan na oriyan ko sa puno ako talugawi nag-youtube at kakatukawan at sa kanya na pure good ang yawapan nada kanun may bagay mga ina agiyok mo to ang kabayayan akat ano ganyan rakan si isagiyong ko to akat sa mga siya nasa kanwara raw ito niyo sumbol ano ko siyo napipiri niyo sila kasa kami ada ang mga inaiyan uli na ada ang maiyan di complete wilong natanto kami sa kanok nung ipagkasigi ang mga wata araw ito niyo sumbol ano ko siya kasi sagyo ko takyawa pati abiyak na ibon na idadag nasa 10 ulima sa 10 ulima kalong yan nakawa ko nasa 10 ko kapat idin sasapulo ko bud ulima idin na igira mga ina agus kanu ang mga riyakan aado pa na mga lokasyan araraot niya na pwede sakit pagkasig inamerikano asa kanu na pwede yung sumbala lokasyon igira ang yatapangan agumira juwit na nung iya kaya kagraduate at tindugasong wata sumusuwata sa giyang kaya stage ako niya nagiyang kuta pamamagayano na certificate as kanyan na niya kagraduate na ilay niyo man nagiyang kutuwa wata ada ba niyan ama ada ba niyan ina ama tiplay titinugin sa giyang kanan natuwang kadi malalang-alang kawan tayo pagkaw mo na tayo pagulutong kadilir katawan mo tayo pagulutong na lagi nami as kami ada ba niyan ama na panang niya ng kumasan na inos kanuan na mga loksin na rarautan niya na inom niya sila di ka-PPA bani mamupunewa at nilay niwag yung kutuwa lagi diyo ada ba niyan ina ada ba niyan ama ay gira pag-graduate kung dinagyan ko tama piya mga gawi ang sa ganun nagyan kayaw lo niya kadi malalakalang kawan na igira po naman ang mga warya sa ano mga babayang nararaot niyan sumbal alok siyo na sumbal alok siyo na siran ititur menang iyo paano ni kadiran sa pangilele no madaklato na biyak kay tulad sa menang iyo ya daw kano sa menang di ka no kailay adang panapad ang mga wata at merang mula alok nakiada doon sa gagawag yung puta mga lulutiran hindi niwan na panayawa na PPA niyo sumbal alok siyo PPA niyo siran sa diyang katudugan niyo ron nagyang putuan tiga kantarkano lima ragun sa puluraw ni man nagpapakaya isar kano imiyada o dinadumiyano aditanwa na ng panayawa mga inakan agus na ano ang mga ariyakan na PPA niyo sumbal alok siyo padapansa ka PPA siya kung balalok sa kiyang kuto al-ilfaqo ilayhima awit al-ilfaqo alayhima yung kuto kapunggas tuwing kasi isa yung kuto ang mga lokasaka nasa kaawata aadun arkiyan na di kagip kuriputan siya kung balalok sa kiyang nanapirang ka diyan ka na natatago ng atamok ka na usara kasi kung balalok sa hindi ka pag usara kasi sa kiyang nanalok sa tamok ako para kulok sa ilay niyo man miya kay sana anda miya kay sana Ustad inuwa tingin nagkapakaya tingin na suzakat na kanayang bagayan at idoktora siya kung balalok sa zakat na yung bagayan nun nalok siya ayaw bumiyan tirwa ka nun naril ang kawala kaya bumiyan tangan na siya kung balalok sa kanayang kananan nabalin niya kutamok ka kaginan sumarsik kutamok ka zakat na yung kayo bagayan siya kung balalok sa adin ka katawan na ino kami ako amapiya kapunan kung balalok sa kasi ini sa botwag akong balalok sa na iman ko na kayo bugay kasasakat at liwan ng kasasakat naging ranatamok ka na yung ading bubanog na sunok sa
Ang tunay manoto, ay ang manoto na kalipatan niya ng sumbal alok siya. Naudi nila yung wala yung putawatan. Nadinit dito sa kasunto. Siya ka na pagbusag niya kaya makambataw sa yan tanong mga ina. Agyang kutwa sa kataw, amama, tutulaya. Pembatian akan kagai. Asa kataw amama. Si Isa Saudi. Kadis kan yan diing gelebak. Si Sagya mo tani niya ang gelebak. Nadi pati unag yung kutwa asokatan. Namiya kautang sa kaniyan sa siyaw pulong giburian. Lukas, ama, namiya kautang sa siyaw pulong giburian. Ada sa kataw awat riyan. Si Sagya mo tagya pa kautang yan sa siyaw pulong giburian. Nadi doon nagpakabe, di pati unag yung kutong asokatan yan. Kauya ganyan. Pakaganda namiyang bubanubag yung kutwa kiyautangan. Suwala yung miya kautangon. Nakagiya kumako mas isagyang kuto apay tao. Na diritun na rin ang patutukan niyan ang masarangit ang patutukan niyan. Dahil niya ka nakasisagyang kuto apay tao na suwat na umiyak utang. Akagiya ko kalakaan niyan. Na sumiyod na giyang kuto akiutangan na na didiritun niya na dinaniimbabalog na tingin na desya maka. Nakagiya ko mato niya nagyang kuto ama uwatak. Nakiyapatan niyan si isagyang kai. Kababaan na baka yan maana sukular o mga na yan ako kular na nakakira. Itakillah, katak nakaswala na bayadig na tigyan sotang tarakan. Naswari swata. Nabanin din naman na nagsiyam yan. Doon ako makapatong si isagyan kai. Uway. Ular yan. Napagpakagirawag yung kutawata. Hey, pula na tigyan. Hey, bapakulay. Nabukaing katigyan niya siyama. Anay no atigyan kasak na tigyan ni maya dugo utang yan raka. Nasumyo na bisuan na sa isagyang kutwa kwarto niyan. Nakagiya ko makasulpo kwarto niyan. Na inilyo niya nagyang kutwa katago niya na pirakyan. Adi niya no to di ipanimoon kay pengaruman niyan. Naminilyo niya nagyang kutwa pirakyan na tigyan si isagyang kutwa kumukulat niya mayan. Hey fulan, hey bapakulay. Nabukaing katigyan siya ma. Kapirak sa tigyan yung tangyan raka. Natigagyan ko to mama. Ayat tingin utang rangan niya maka na siyo pulong giburian. Wallahu a'lam na banda mga 400,000 pesos siya. Siyo pulong gibur tingin na riyan. Utang rang natigyan. Iam-apa. Natigagyan ko to bata. Nakatay at tigyan bapakulay so pirakat na atit imo na kanang. Nagiyan tigyan ipaganay ang imbuya dengan anak ko ang atarima. Nabuka ikatigin siya ma. Nadi ka natigin, nagkarawa ka pagkilay ko atigin ako kapamangadag ko mga pun ko mga mata niyan. Natigagyan ko pa mama. Abaya diniwa tigyan sa utang. Atigin agyan ay aloks ka. Natigagyan ko tawata ay matwatigyan bapakulay. Kasi karakan din na pasagata. Agyan ay utang kay ama kasakan natigyan imbayadon. Pakaganda na miyaling agyan ko to akaw utangan ang mama ay nawidan niya nagyang uta pera. Uwataw makaw utang. Nasisagyan ko to. Agyan pakang belagiran. Nasiyong wanwata suwama iyan at gagakasaniyan. Namiya kagirawag yung kuto ama awat ako layan tigyan. Nung kuto at tigyan na panggulaw laa. Natigagyan ko tawat ay ilan yung man so kapiyapiyay kong balalong. Ilan yung man nagyang ko tawat ami at tarbiyap. Tigyan na amang ulay na diyan natigyan nagkaraw. Apakilay ang natigyan na mama ko makapatatigyan sa akin pala. Nakulan ka sa katigyan na po mga tagatigyan aloo ka. Apto magigisa tigyan sa giyang kanan asunti abang bakaka. Sa mga tunatan tunan na kumala ka po pagkaguro ko ako. Napakaganda mga ina. Namiya umaso-masa. Agiyang kutawata natanto sirag ukyar ginan ko kawiyagan. Namiya nga bubenog. Sa ganito. Na adun na ginawa iniyan. Namiya ka ginawa giyang kuta ginawa iniyan. Asak na tigiyan na swatigiyan sumapuruangan. Na di ako niyan di ipakang bubenogan. Sa mukhlis apang galabak. Magagam atigyan. Nang bubenogan akong atigyan. Nasa katigagyan ko to aginawa imiyak pikirakan na imatwatigyan na ulo takarakan. Natigagyan ko tawata. Nasa natigyan na kailangan natigyan sungalabak na ulo tayo kung asagyan kanan ama puro ka. Nakagyan ko sumong sirasi sagyan ko to ama puro. Uurutan wata
O ano ta nagyang kuto ginawa iswata. Akibat si sagyang kuta makuutang. Nabad na rin niya mamasa agyang kuto awata agyang umaylay niya agyang kuto asumwa nila nga mapuro. Ayam saya sumwa nila nga mapuro nagyang to so kumyular kaya maiyan. Ay ran biyo masisag yung kuto pisina nagyang kuto papunok ata. Akaw utangan kaya maiyan. Namiya kagiraw agyang kuto amapuro. At aros ano atigyan na sundgano. Namiya kilalaw mapuro agyang kuto at amiya kaw mo nagyang tuswata. Agyang kuto amakaw utangon amigiron sa pirak. Nakagya kong may niyan, natigyan na ino kasi natigyan ko ta ginawa iwata, agyan apakaunot lang nagitigyan niya pili akan apakapanggalapag na kan si sagyan ko tuwa insan ang arang na pinilaya ko sa apakapanggalapag na kita. Nanto na niya tiruwag yung kuto, amama akin sagyan ko to ang galabagan. Sa katigyan awata, nakilalaan sa katigyan. Sa katigyan, sumiyaya na tigyan, sisag yung kuta utang atigyan, ama ako mauutang yan rakan. Nasa patigyan sa kapiyan ka, na iman to atigyan na ligarakan na tigyan ng panggalapan. Abakos ka na tigyan naman itong panggalawansi. Bakos ka na tigyan naman itong pambagi sa pira. Nasa patigyan, sa utang rakan na tigyan niya maaka, na miya din doon atigyan, napakalipat na tigyan. Ayat tigyan na sa ya kur si sagyang kuto ang apiyang ikaplok-lok sa iman tuwa tigyan na inirelak na tigyan kaya mga agyang kuto tigyan o kanya. Napipi ang kabon na tigyan siya maka. Balik ka tigyan siya kung mga kasi tigyan ko alay niyo. Napipi ka siya maka. Asa ka na tigyan ni man ito ipagalawan sa ka. Ilan yung man mga inagyang kuto ang apiyang kaplok-lok. Yung kuto di ka pipi kung balalok. Pagpagkinair ka wala agyang kuto. Abalas apipe kung malalokas si isagyan tayo dunia. Udang dapat apakataling umasa ano man mo. Giti sabab mga ina. Ay malanas ano ang mga riyakan. Mga babayakan araraw kaniyang panasombal alokas siyo. Ngayon ayak iya panganin na kanarkano. Napipi niyo sa karotop sombal alokas siyo. Ay lenyo man madakan tabi sa mga sangibo na adla katuon ng bataa. At tama naman kung ada sira ng mga bitira yung gusto niya. Mahwak mo. Keraw ka na. Asul kasi kung naraka. Sa Canada ka makapamang ni sarila kina ka. Da ka makapamang ni sarila si kiyama ka. Na ino ka di pamang ni sarila si kina ka. Ino ka di pamang ni sarila si kiyama ka. Asa ka na makapamang ni kakiran sarila. Umasa. Adira pa kaganatis sa kyan tayo. Mga ina, mga riyakan, mga babayakan, suhad nga luksiyan, araraw ka niyan, nayang ulimpusan, tapangan niya kanarkano, nama ko mga nusi kung mga walay niyo, nagaksan niyo so mga ina iyo, nagaksan niyo so mga maiyo, tapangan niya kano kanang sarila. Pakikidaman niyo kiran, asa kano ang mga wata, na pipipian niyo sumbal aluksiyo, na sopman, so daban niya ng mga luks sa kada-akadingilan niyan ay naiyan, uli na akadingilan niya na maiyan, napakandagalan niyo so mga panganin niyo si Kuwala, arinaan niyan so mga luks tano, abaloy no Allah so mga kuburiran na surumbiyo surga, asin yun mituna so mga luksiyo si ko pinakamapuro apang katansi ko jannatul firdausil ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.